Magandang umaga Pilipinas, ngayon po ay Huwebes, Setyembre 10, 2020. Narito na ang mga balitang pumapagaspas sa anumang panig ng Pilipinas. Ako po, si Cristal Salbon at ito ang Agila, Pilipinas sa ulo ng mga balita. Panukalang budget ng DPWH hinarang ni Senator Panfilo Lacson matapos mapo ng pare-pareho umano ang pattern ng mga proyekto ng Public Works and Highway. Mga estudyante na nakapag-enroll para sa school year 2020-2021 lagpas na sa 24 na milyon. Halos 700 private schools sa buong bansa nagsuspindi muna ng kanilang operasyon ngayong school year 2021 dahil sa COVID-19 pandemic. Mahigit 800,000 pisong halaga ng high-grade marijuana nasabat ng Bureau of Customs sa NAIA. 3 suspect ang naaresto sa isinagawang bypass operation ng Quezon City Police sa Project 8 kagabi. Mahigit 100,000 pisong halaga ng iligal na droga na kumpiska mula sa mga suspect. Sa detalye ng ating mga balita, inalam ng Senado ang panukalang budget na inilaan sa mga sangay ng gobyerno sa tulong ng mga economic manager. Kunesto naman ang pagbabawas sa budget ng Department of Health ngayong may kinakaharap na COVID-19 pandemic. Si Mean Corvera sa detalye. Naglatag na ng mga plano ang economic team ng gobyerno kasama na ang budget na hihilingin para sa susunod na taon na nagkakahalaga ng 4.5 trillion pesos. Nangunguna sa top 10 agencies na makakakuha ng pinakamalaking budget sa taong 2021 ay ang Education Department, Public Works, DILG, Defense at DOH. Ayon sa mga economic managers ng gobyerno, ang pagtugon pa rin sa problema sa pandemya ang magiging priority ng budget dahil wala pang katiyakan na matatapos na ang COVID pandemic. Pero kwestiyon ng mga senador bakit tinapiasan ang budget ng Department of Health. Pinuna ni Senate Minority Leader Franklin Drilon ang pondo dahil batay sa 2021 proposed budget, aabot lang sa 131 billion pesos ang pondo ng DOH, mas mababa kumpara sa 153.1 billion ngayong taon. Paalala ni Drilon, hindi tugon sa krisis sa kalusugan ang pagkaltas sa budget kahit pa idinadawit sa anomalya si Health Secretary Francisco Duque III. Kailangan anyang buhusan ng pondo ang DOH at palakasin ang health services ng gobyerno para magkaroon ng kumpiyansa ang publiko. We need to improve our testing, we need to improve our contact tracing, and we need to improve our ability to treat. But how can we achieve these policies when you have reduced the DOH budget? Of course, there are issues on the capability of the Secretary today of the Department of Health, but that's beside the point. The point is, as a policy instrument, I find something wrong with you reducing the budget for the Department of Health from 153 to 131 billion. Kinwestiyon naman ni Senator Cynthia Villar bakit walang pondo para sa pagpapatayo ng mga COVID laboratories sa mga ospital na pinatatakbo ng gobyerno. Katunayan, 30 lamang anya sa may 70 state-run hospital ang may COVID lab na taliwas sa target ng gobyerno na maresolba ang problema sa COVID-19. I'm not asking for the budget, I'm asking for a commitment that they will build them. Yes, ma'am. Kasi sometimes they have the budget but they don't want to build. Yeah. Because during our DOH operated hospital, they did not build. We built that COVID lab. I built that COVID lab. They did not build it because they don't want to build it. So I want a commitment that they will build. Kasi pwedeng naandun ang pera pero ayaw nila gawin. Yes. You ask Senator Gatchalian, they don't have any COVID lab in Valenzuela, and he told me that he asked DOH to build, and sabi daw ng DOH, mag-donate ka. Diba, Senator Gatchalian, you told me that. Pinagdo-donate ka. Pero depensa ng Department of Budget and Management nakapag-invest na ngayong taon ng gobyerno sa mga testing machines at iba pang makina laban sa COVID. Kaya ang gagastusin na lamang ay pagbili ng mga testing kits at mga PPE para sa mga medical frontliners. Bukod dito, wala na ring ilalaang pondo para sa ayuda sa mga apektado ng pandemya tulad ng Social Amelioration Program.
consideration or investments like testing machines. And that's why we have very huge expenditure for this. Next year, what will be covered mostly are the consumables, the test kits, and that therefore that is where we wanted to ensure that there will be more than enough consumables to be able to correspond to the capital investments that we had this year, the testing machines for that matter, as well as the purchase of PPEs and other accompanying items relative to the protection of the health and condition of our healthcare workers. Ipinagmalaki naman ng mga economic managers ng palasyo na sa kabila ng nangyaring pandemya, matatag pa rin ang ekonomiya ng Pilipinas. Naniniwala ang mga opisyal na mabilis na makakabaho ng bansa kung 100% na mabubuksan ang public transportation at mabubuhusan rin ng pondo ang mga proyekto sa infrastruktura. Legislation needed to support the recovery include the passage of the FIS bill, which will allow banks to dispose bad loans and assets. Number 2, the passage of the guide bill, which will allow us to help the strategically important and distressed firms facing insolvency. Number 3, the corporate recovery and tax incentives for enterprise or create bill. And number 4, the passage of the 2021 GAA. NEDA will continue to pursue the liberalization of the economy to bring in more investments and jobs through the amendment of the Public Service Act, Foreign Investment Act, and the Retail Trade Liberalization Act. Para sa Eagle News, Mayan Corbera, we live in interesting times. Sinuspindi ng House Committee on Appropriation ang pagdinig sa budget ng Presidential Communication Operation Office o PCOO. Ito ay kasunod ng pag-alma ni ACT Teacher Representative Franz Castro at Bayan Muna Representative Carlos Zarate sa ginagawang terrorist tagging sa kanila ni Communication Undersecretary Lorraine Badoy sa social media. Ipinakita ni Castro ang Facebook post ni Badoy kung saan naroon ang larawan ng mga kongresista ng Makabayan at nakasaad na sila ay mga terorista at hindi mga aktivista. Reklamo naman ni Zarate dahil sa post ay nadamay din sa mga banta at pananakot ang kanilang mga pamilya. Gumagabay at Ang Makabayan Black sa pangunguna po ni Yusek Badoy, kung nandiyan ba si Yusek Badoy, ay inaakusahan po ang Makabayan Black ng terorista. NTF-ELCAC, ayan po yung mga pangalan namin, ayan po yung mga mukha na ng Makabayan Black, at inaakusahan kaming terorista at nakalagay din sa post na high-ranking Communist Party, New People's Army, NDF, na pabagsakin ang demokrasya at tuluyang iyan ng komunista. Walang kahihiyan. Kaya may kanya-kanyang papel tayo rito sa Kongreso. Pero kung tahasang sasabihin ng isang unelected factotum that we are terrorists here, and alam natin meron ng batas on terrorism, hindi ho namin tatanggapin yan. No? Ano ba ang pinagsasabi niya rito? Kami raw, sabi niya rito sa kanyang post, and hindi niya ito mapagkaila. Sila, matataas na kasapi ng Communist Party of the Philippines, gumagabay at nagbibigay ng tahasang direktiba. Can you imagine that, Mr. Chair? Kami daw ang nag-uutos sa mga NPA na gumawa ng mga opensiba nila. Isang malaking akusasyon yan. Katwiran naman ni Communications Secretary Martin Andonar na ang post ni Badoy ay sa sarili niyang account at hindi ito kumakatawan sa buong ahensya kaya hindi dapat maapektuhan ang budget ng PCOO. I would like to categorically say that the Presidential Communications Operations Office and with all of its attached agencies is not the spokesperson of the NTF-ELCAC or for the President for that matter. The Presidential Communications Operations Office is a mere platform for the national government to use. The content does not come from the PCOO. It is the presidential spokesperson who creates the content. We merely distribute the content. The NTF-ELCAC, they have their own office. The NTF-ELCAC also creates their own content, but it does not
it is not distributed in the PCOO as a platform. Pare-pareho ang pattern ng mga proyekto ng Public Works and Highway. Ito ang napuna ni Senador Ping Lacson, kaya't hinahadlangan ang higit 469 billion pesos na DPWH budget. Depensa ng budget opisyal, may mga proyektong hindi natapos dahil nagamit ang pondo para sa pagtugon sa COVID-19 pandemic. Si Mean Corvera sa detalye. Hinarang ni Senator Ping Lacson ang mahigit 469 billion pesos na budget ng Department of Public Works and Highways na pawang mga lamsam sa ilalim ng 4.5 trillion proposed national budget para sa 2021. Sa pagdinig ng Senado, pinunan ni Lacson ang halos 7,000 mga proyekto sa budget ng DPWH na pare-pareho ang pattern. Ayon kay Lacson, 396 sa mga proyektong ito ay nakalagak ang pondo sa Central Office na hindi naka-itemize o walang mga detalye na labagaan niya sa ruling ng Korte Suprema. Tinukoy ng Senador ang mga maintenance at rehabilitasyon ng mga kalsada pero hindi malinaw kung saang mga lugar o probinsya. Paalala ng Senador, hindi ito maaring payagan dahil iligal at labag sa saligang batas. Makikita po ninyo, ayan, 6,491,000. The same description, exactly the same description as yung sa under the 2020 GAA na ulit sa NEP, naging 649. So it's 10% incremental amount of the 6.491 million pesos. Another one, kindly show. Yeah. 7 million, naging 700 plus thousand. Depensa naman ni Budget Secretary Wendell Avisado, may mga proyektong hindi pa natapos dahil nagamit ang pondo para sa pagtugon sa COVID pandemic. Gayunman, makikipag-usap niya ito kay DPWH Secretary Mark Villar para linawin ang issue. We're trying to have these projects implemented, all of them. We were not able to do so because of COVID, and that therefore part of the budget was utilized to respond to the pandemic. So that what is left is that the Secretary of DPWH still went out of his way to fund these projects, but not in its entirety, meaning that whatever has been approved for this project this year cannot be given out. So for a starter, he submitted a list of projects whose release of funds constituted 15% only of the total project cost. The balance, he recommended that they be funded again for next year to complete the project. Pero hindi pa rin kumbinsido si Lacson sa paliwanag ng kalihim. Hindi anya maari ang ganitong sistema dahil lalabag ito sa itinatakda ng saligang batas. Inatasan na nito si Secretary Villar na magsumite ng detalyadong report hinggil sa pagkakagastusan ng pondo para hindi ito mauwi sa realignment at pork barrel ng mga mambabatas. Hindi po pwedeng walang discontinuance. Isa-savings mo yung portion. It's either you realign the whole item as funded, but you cannot put or pull out an increment. Ayan, malinaw po. Section 25, paragraph 5 ng Constitution actually sinasay dito. Yun, expressly states that what can be realigned are savings from an item in the GAA. And to repeat, only savings can be realigned. So what you're telling us, Mr. Secretary, with all due respect, binawasan nyo yung say 250 million pesos worth of project, 25 million yung i-appropriate nyo in 2021, you're proposing to appropriate. Ano nangyari doon sa project nung sa under 2020 GAA, yung sa 225? Now, para sa Eagle News, Mean Corvera, we live in interesting times. Pagbuo ng Sub-Technical Working Group para sa mabilis na pagbili ng COVID-19 vaccine, inirekomenda ng Department of Science and Technology. Serin Santos sa detalye.
Sa pagdinig ng Kamara sa budget ng Department of Science and Technology, inirekomenda ni DOST Secretary Fortunato de la Peña sa Interagency Task Force ang pagkakaroon ng Sub-Technical Working Group. Sa 2021 national budget ay tumaas sa 23.6 billion pesos ang pondo ng DOST. Mas mataas ng 3 bilyong piso kumpara sa 20.274 billion pesos na budget ngayong 2020. Anyang Sub-TWG na pangungunahan ng Department of Budget and Management ay para sa mabilis na pagbili ng bakuna laban sa COVID-19. Naniniwalang kalihim na nakasalalay pa rin sa gagawing hakbang ng pamahalaan kung papaano mauuna ang Pilipinas sa pagkuha ng COVID-19 vaccine. Binigyang diin naman ito na hiwalay pa ang Sub-TWG para sa clinical trials sa bakuna na pinamumunuan ng DOST. Yung pag-ensure nila ng ability, edi siyempre, hindi naman po libre yun. Kailangan may pambili rin tayo. Kaya ako ay dadaan sa procurement process. Kasi kung itong bakuna nito ay okay, yung isang bakuna na yun ay okay din, hindi naman tayo pwedeng patali habang nagki-clinical trials. Na tayo kami bibili sa inyo. Basta kung tayo bibili sa kanila, obligado sila dahil dito nila ginawa yung trials. Pero hindi po tayo magkukumit na tayo bibili sa kanila kahit dito sila nag-trial. Dahil tayo po ay magpo-compare pa rin, dadaan po yan sa procurement process. Kami po ay nagrekomenda na sa IATF at inaprubahan na mag-create ng Sub-TWG for vaccine procurement separate from the one headed by DOST, which is really regarding clinical trials. Yung po sa vaccine procurement ay DBM na ang mag-chair ng Sub-TWG at 7 ahensya ang kasali. Pero ang nagsasabi pa rin kung alin at ilan ang bibilin ay ang DOH. Samantala, tiniyak naman ni De La Peña na mayroong Philippine Health Research Ethics Board para sa preclinical at clinical trials na sisiguro na nasusunod ang Universal Ethical Principles para sa proteksyon at pagsusulong ng kapakanan ng mga individual na sumasailalim sa trial. Para sa Eagle News, Eden Santos, we live in interesting times. Asahan ang pagtaas sa mga kaso ng COVID-19 na ire-report ng Department of Health sa mga darating na araw. Sinabi ni Health Yusek Maria Rosario Berhere, ito ay dahil kumpletong makapagbibigay ng report ang mga COVID-19 laboratories. Si Badeline Villar Moratilio sa detalye. Ngayon pa lang ay nag-abiso ng Department of Health sa publiko na asahan ang pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 na kanilang iuulat sa mga darating na araw. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Berhere, inaasahan sa mga darating na araw ay kumpleto ng makapagbibigay ng report ang mga COVID-19 laboratories. Let me just inform everybody that in these coming days, we will be reporting a higher number of cases because of the submissions, complete submissions of our laboratories. Sa araw-araw na pag-uulat ng DOH sa publiko ng COVID cases, hindi na kukompleto ng 100% ang reporting ng COVID-19 laboratories. Kahapon, 81 lamang sa 115 COVID-19 laboratories ang nakapagsumite sa DOH ng mga naiprosesong swab sample. Ayon kay Verhere, nagpatupad sila ng pagbabago sa kanilang pinatutupad na sistema ng reporting ng mga laboratorio. Obligado na kasi aniya mga itong mailagay ang kompletong address at phone number ng mga nasuri nito sa kanilang pagre-report sa DOH dahil kung hindi ma-upload ang kanilang report. The main factor was the change in or the additional 2 variables, the complete address and the phone numbers that were stated to be mandatory and hindi makakapasok or makaka-upload sa system yung kanilang submission if hindi kompleto ang kanilang fields dun sa kanilang CIF na isasubmit sa atin. Kaugnay nito, nagbabala naman si Verhere na sa mga darating na linggo, pag-aaralan nila ang posibleng maging parusa sa mga laboratorio na bigong makapag-report sa tamang oras. Pero sa ngayon, bibigyan muna aniya nila ng sapat na panahon ang mga laboratorio para maka-adapt sa bagong sistema. Wala pa sa ngayon, binubuo natin lahat ng ating impormasyon at binubuo din natin yung ating mga ginawang mga detalye ng investigasyon. Pero kailangan din natin, bigyan din kasi sila ng kaunting panahon dahil nagbago po tayo nitong mandatory fields. No? So we gave them time para makapag-submit sila at makompleto
nila. And nakikita naman namin that start yesterday, pumapasok na po ito pong mga labs na hindi nakapag-comply in the past days at nakukumpleto na po nila yung mga information. So we will see after this week, kapag po next week, hindi pa rin po natin nakita yung mga completeness at timeliness ng submission, dito na po tayo gagawa ng hakbang. Ayon kay Vergere, alas 6 ng gabi ang deadline sa mga laboratorio para makapagsumite ng report sa DOH. Pero ang problema, aniya, hindi lahat nagkakasunod dito dahil sa kakulangan ng mga encoder. Para sa Eagle News, Madeline Villar-Moratillo, we live in interesting times. Umakyat na sa 245,143 ang kabuang bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa. Ito ay matapos makapagtala ang Department of Health ng 3,176 na bagong kaso ng virus infection. Mayorya ng mga bagong kaso ay mula pa rin sa National Capital Region na umabot sa 1,327 new cases. Sinundan ng Batangas na may 216 new cases, Laguna na may 193 new cases, Rizal na may 176 new cases, at Negros Occidental na may 155 new cases. Nakapagtala naman ang DOH ng 376 na bagong gumaling mula sa COVID-19. Dahil dito, aabot na ngayon sa 185,543 ang kabuang bilang ng nakarecover mula sa COVID-19 sa bansa. May 70 naman na naitalang nasawi dahil sa virus. Ayon sa DOH, sa bilang na ito, 49 ay nasawi ngayong Setyembre, 10 noong Agosto, 7 noong Hulyo, 3 noong Hunyo at 1 noong Abril. Sa ngayon, umakyat na sa 3,986 ang kabuang bilang ng mga nasawi dahil sa COVID-19. May 20 namang inalis ang DOH mula sa kabuang bilang ng kaso ng COVID-19 na kanilang nai-report kasunod ng kanilang nagpapatuloy na validation at paglilinis sa kanilang listahan. Sumampa na sa 19,492 ang buong kaso ng COVID-19 na naitala sa Central Visayas. Ito ay makaraang makapagtala pa ng dagdag na 95 na bagong kaso ng sakit kahapon, September 9. Ayon sa DOH Central Visayas Center for Health Development, sa 19,492 na total confirmed cases ng COVID-19 sa rehiyon, 1,628 na lang ang aktibong kaso. Umabot naman na sa 1,196 ang bilang ng nasawi. Habang nakapagtala ng dagdag na bilang ng recoveries na umabot sa 161, dahilan para umabot na sa 16,668 ang bilang ng mga gumaling sa sakit. Malaking bilang ng kaso ng COVID-19 sa Central Visayas ay sa Cebu City na nakapagtala na ng 9,740 cases. 360 na lang ang aktibong kaso sa Cebu City, 210 sa Lapu-Lapu City, 309 sa Mandaue City, 101 sa Bohol, 606 sa Cebu, 42 sa Negros Oriental, habang nananatili namang 0 active cases ang Siquijor. Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Agila, Pilipinas. Ngayong Sabado sa Tagisan ng Galing, Part 2, Singing Edition. Wow! Fun! Good vibes at entertainment all-in-one upang pasayahin ang weekend nyo. Dito sa Tagisan ng Galing, Part 2, Singing Edition. For win. Tagisan ng Galing Part 2 is co-presented by Cooper, an expert in air conditioning and electromechanical. Also engaged in structural, electrical, fire protection, plumbing, and sanitary services. Cooper, your ultimate MEPS and air conditioning solutions. Unlad Incorporated International, fight against global poverty. Canrib Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. Our sponsors, BDO, we find ways. JRC Industrial Sales, RS Square Variables Incorporated, your trusted UPS supplier and UPS maintenance provider in Luzon, Visayas, and Mindanao. RJK Services Manpower Agency Corporation, Robust Builders, Chris Raff Enterprises, Victory Carpentry, DOP Asiatic Pest Control Services, and AUB Aspire for the Future. In partnership with New Era University ETF, Expanded Tertiary Education, Equivalency and Accreditation Program. Embrace Cafe, we embrace differently abled persons. Do you want to earn a degree while you work?
New Era University now offers Expanded Tertiary Education Equivalency and Accreditation Program, or ETIAP. ETIAP is an educational scheme that recognizes knowledge, skills, and prior learning obtained by individuals from non-formal and informal education experiences. It is implemented through deputized higher educational institutions like the New Era University that awards the appropriate degrees. Programs offered are the following: Master's Program, Masters of Arts in Education, major in Educational Management, Master's Program in Business Administration, Bachelor of Arts in Science, major in Political Science, Bachelor of Arts in Science, major in Mass Communication, Bachelor of Science in Education, major in Filipino, major in English, Bachelor of Science in Business Administration with majors in Human Resources Development, Marketing Management, and Financial Management. Beneficiaries must be Filipinos who have attained at least high school level of education. The program is flexible and you don't need to attend regular classes. Expanded Tertiary Education Equivalency and Accreditation Program, or ETIAP, is under the supervision of Dr. Nilo L. Rosas, the University President, and Professor Anita P. Santos, Director of ETIAP. For more information, contact the following: Cristina Moreno, 0995-138-0786, or email cvmoreno@neu.edu.ph, or Arlene Sarmiento, 0906-298-9150, or email cedctl@neu.edu.ph. What are you waiting for? Let New Era University be your partner in achieving your dreams. Lagpas 24.30 milyon na ang bilang ng mga estudyante na nakapag-enroll sa bansa para sa school year 2020-2021. Ito ay base sa inilabas na datos ng Department of Education o DepEd bandang alas 8 ng Miyerkules na umaga, Setyembre 9. Ayon sa DepEd, tinatayang 24,305,551 na ang bilang ng enrollees sa bansa. Katumbas ito ng 87.82% ng enrollees noong school year 2019-2020. Sa nasabing bilang, 22,226,131 mag-aaral ang nag-enroll sa mga pampublikong paaralan, habang 2,029,202 ang nasa private school. Karamihan sa naitalang kabuang bilang ng enrollees ay elementary students na nasa 11,718,713. Umabot naman sa 7,655,473 ang nakapag-enroll sa junior high school at 2,778,945 sa senior high school. Nasa 1,713,835 na mag-aaral ang nag-enroll sa kindergarten, habang 374,427 sa alternative learning system. 64,158 naman ang learner with disabilities non-graded na nakapag-enroll. Inaasahang madaragdagan pa ang bilang ng mga enrollees. Umaasa ang Department of Education o DepEd na magiging pansamantala lamang ang pagsuspindi muna ng nasa halos 700 private schools sa buong bansa sa kanilang operasyon ngayong school year 2020-2021. Sinabi ni DepEd Yusek Jesus Mateo, nasa 676 na mga pribadong eskwelahan ang nagsabi na raw sa kanila na hindi muna magbubukas ngayong school year dahil sa naging epekto ng coronavirus crisis. Sa panig naman ni Education Secretary Leonor Briones, ang mababang enrollment turnout at ang paglipat ng mga guro sa mga public schools ang ilan sa mga pangunahing rason kaya nagpasya ang ilang mga eskwelahan na magsara pansamantala. Naghayag naman ang Pag-asa si Briones na irerekonsidera ng naturang mga educational institution ang kanilang pasya dahil sumisigla na umano ang takbo ng ekonomiya ng bansa. Umaapala rin ang kagawaran sa mga local government units na tulungan ang mga private schools sa kanilang lugar na nahihirapang mag-operate dahil sa pandemya. Sa datos ng ahensya,
Ang temporary closure sa mga paaralan ay nakakaapekto sa mahigit 40,000 na estudyante at mahigit 3,000 na mga guro. Sa panig ng mga grupo ng private schools, sinabi ni Attorney Joseph Noel Estrada ng Coordinating Council of Private Educational Association na umaasa silang gaganda ang enrollment sa mga pribadong institusyon sa oras na malagdaan na ang Bayanihan to Recover as One Act o kilala rin bilang Bayanihan 2. Sa ilalim ng panukalang batas, may nakalaang allowance para sa mga kwalipikadong estudyante, mga guro na nawala ng trabaho at mga non-teaching personnel. Ayon sa Malacanang, posibleng lagdaan ng Pangulong Rodrigo Duterte ang Bayanihan 2 sa susunod na linggo. Malawakang contact tracing ang ginagawa ngayon ng City Health Office ng Cayawan City. Ito ay makaraang isang estudyante na dumalo sa face-to-face classes na isinagawa ng isa nilang paaralan ang nagpositibo sa COVID-19. Ayon sa Cagayan Public Information Office noong Sabado, lumabas ang resulta ng swab test ni CV969 na edad 21. Noong nakaraang linggo, dumalo sa face-to-face classes ng kanilang paaralan ang pasyente at tinatayang 45 pang katao ang dumalo sa naturang klase. 33 na sa mga nakasalamuha ni CV969 ang naisailalim na sa swab test at hinihintay pa ang resulta. Nadagdagan pa ng 52 ang bilang ng mga pulis na tinamaan ng COVID-19 sa Pilipinas ayon sa Philippine National Police o PNP. Sa datos ng PNP Health Service, 4,837 na ang confirmed COVID-19 cases sa hanay ng pambansang pulisya. 735 na pulis ang itinuturing na probable cases, habang 3,129 ang suspected cases. 22 namang pulis ang gumaling sa nakakahawang sakit. Dahil dito, 3,359 na ang total recoveries sa hanay ng PNP sa naturang sakit. Wala namang pulis ang napaulat na nasawi dahil sa COVID-19. Bunsod nito, 16 pa rin ang COVID-19 related deaths sa pambansang pulisya. Mayroon pang 58 na nagpositibong residente ng Mandaluyong City sa COVID-19. Sa datos ng Mandaluyong City Department, hanggang alas 4:48 Miyerkules ng hapon, September 9, 3,533 na ang confirmed COVID-19 cases sa lungsod. Sa nasabing bilang, 973 ang aktibong kaso, 163 ang itinuturing na probable cases, habang 1,534 ang suspected cases kung saan 12,225 ang cleared na. 49 naman ang mga bagong gumaling sa nakakahawang sakit. Dahil dito, 2,440 na ang total recoveries ng COVID-19 sa lungsod. Nananatili naman sa 120 ang mga residenteng pumanaw bunsod pa rin ng pandemya. Nasa 6 ang bilang ng mga nagpositibo pa sa COVID-19 sa Navotas City. Sa huling datos hanggang alas 6 ng Miyerkules ng gabi, September 9, umakyat na sa kabuang 4,535 ang mga tinamaan ng COVID-19 sa lungsod. Sa nasabing bilang, 318 ang aktibong kaso o katumbas ng 7%. 40 naman ang gumaling pang residente sa nakakahawang sakit. Dahil dito, 4,088 na ang total recoveries o 90.1% ng kabuang naitalang kaso sa lungsod. Umakyat naman sa 129 ang pumanaw o 2.8%. Hindi nakasama sa second tranche ng COVID-19 Emergency Cost Assistance ang mga mahihirap na pamilya at iba pang vulnerable groups sa Iligan City. Ayon ito sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ang Iligan City ay kasalukuyang nasa ilalim ng Modified Enhanced Community Quarantine o MSCQ hanggang sa katapusan ng Setyembre. Sabi ni DSWD Undersecretary Rene Glenn Pahe, bagamat hindi nakasama ang Iligan City sa second tranche ng ayuda, ay maaari pa rin mag-avail ang vulnerable groups ng medical, burial at educational assistance, maging ang social pension para sa mga mahirap na senior citizen na iniaalok ng gobyerno. Bagamat po nais din natin sanang matulungan yung lungsod ng Iligan sa Lanao del Norte, ay hindi po sakop kasi ng second tranche yung lugar na ito.
Ang ating DSWD Field Office 10 at DSWD Field Office 12 po ay nakahanda ring umalalay at magbigay ng resource augmentation base sa magiging request ng pamahalang lokal ng nasabing lugar. Sa kabuuan, aabot na sa 82.1 billion pesos ang halaga ng cash aid na naipamahagi ng ahensya sa 13.78 milyong benepisyaryo. 14.1 million ang target beneficiaries ng ahensya para sa ikalawang tranche ng Social Amelioration Program o SAP. Ipinag-utos si Joint Task Force COVID Shield Commander Lieutenant General Guillermo Eliazar ang crackdown sa mga sindikato na sangkot sa pamimekay ng medical certificate at iba pang travel documents ng mga locally stranded individuals o LSI. Sa pakikipag-ugnayan kay Philippine National Police Chief General Camilo Cascolan, sinabi ni Eliazar na dapat tiyakin ng mga police commander na maaaresto ang mga salari, makasuhan at mapigilan na bumalik ang mga ito sa kanilang mga iligal na gawain. Ang Travel Authority ay kailangan ng mga LSI kapag ang biyahe nila ay tatawid ng Metro Manila, probinsya at highly urbanized city. Pero bago makakuha ng Travel Authority, kailangan munang magpresenta ng medical certificate para matiyak na COVID-19 free ang isang biyahero. Pinapaalalahanan din ng task force ang mga police commander na mahigpit na i-countercheck ang kopya ng Travel Authority na ipinapakita sa quarantine checkpoints para matiyak na maayos na naiuugnay ang biyahe ng LSI sa tatanggap na LGU. Sabi ni Eliazar, mahalaga na magkaroon ng koordinasyon sa mga lokal na pamahalaan para maihanda at makontrol ang pagdating ng mga LSI sa kanilang lugar. Mahigit 192,000 na ang bilang ng mga naserbisyong overseas Filipino workers sa inilunsad na one-stop shop sa Ninoy Aquino International Airport. Ayon sa Department of Transportation o DOTR, hanggang September 8, nasa 192,257 OFWs ang na-accommodate ng one-stop shop para maayos na maiproseso ang pagsailalim sa mandatory 14-day quarantine laban sa COVID-19. Sa nasabing bilang, 81,532 OFWs ay mula sa Terminal 1 at 74,102 naman ang mula sa Terminal 2. Nasa 36,623 naman ang na-accommodate nito sa Terminal 3 simula noong July 9. Matatanda ang nagsimula ang operasyon ng one-stop shop noong April 23. Sa pamamagitan din nito, malalaman ng mga OFW kung anong quarantine facilities ang may bakanting pwesto pa sa tulong ng monitoring charge sa bawat terminal. Samantala, kinumpiska ng Bureau of Customs na iya ang isang package na nakumpirma na naglalaman ng kosh o high-grade marijuana. Ang package ay nagmula sa California, USA at idineklarang naglalaman ng 5 peraso ng damit. Ngunit nang suriin ng BOC ang package na bumagsak sa Central Mail Exchange Center sa Pasay City, nadiskubre ang 533 grams ng kosh na nagkakahalaga ng 852,000 pesos. Nabatid na ang package ay nakapangalan sa isang aura talug ng Davao City. Nasa kustodiya na ng PDEA ang imported drugs. Ito na ang ika-4 na pagkakataon ngayong taon na nakakumpiska ang BOC na iya ng kosh na mula sa USA. 3 suspect ang naaresto sa isinagawang buy-bust operation ng Quezon City Police sa Project 8 kagabi. Mahigit 100,000 pisong halaga ng iligal na droga na kumpiska mula sa mga suspect. May report si Ian Jasper Eliazar. Sa pamamagitan ng text ng isang concerned citizen ay naaresto ang magpartner kasama ang isa pang lalaki na magsagawa ng drug buy-bust operation ng QC Station 3 Drug Enforcement Unit sa Road 23 Project 8, Bahay Toro, Quezon City kagabi. Dati nang sumuko sa barangay at kinilalang mga drug personality, subalit patuloy pa rin sa pagtutulak at paggamit ng illegal na droga. Kinilala ang magpartner na sina Marlon Nagrata alias Jojo na 51 anyos na nawala ng trabaho ngayong COVID-19 pandemic na kanyang dinadahilan kaya siya bumalik sa pagtutulak ng illegal na droga.
at si Shirley Atencio na 46 anyos. Hindi rin nakaligtas ang dati nang nahuli sa paggamit ng ilegal na droga na si Edwin Maloles na dumayo pa sa lugar para lamang gumamit. Na-recover sa mga sospek ang nasa 15 gramong plastic sachet na may street value na 102,000 pesos, mark money na 200 pesos, timbangan na ginagamit nila sa kanilang transaksyon. Maaaring masampahan ang mga ito ng kasong may paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa Eagle News, Ian Jasper Elizar, we live in interesting times. 7 COVID-19 related deaths ang naitala sa General Santos City. Samantala, planong pagbisita ni na Secretary Delfin Lorenzano at Secretary Ruiz Semato sa lungsod kasado na. May detalye si Isay Dailisan. 7 na ang kabuang namatay sa General Santos City na may kaugnayan sa COVID-19 disease. Ang pinakahuling namatay sa COVID ay isang 27 anyos na babae na taga-barangay Fatima, General Santos City. Nauna lang inoperahan sa Dr. Jose P. Reyes Hospital dahil sa renal failure. Sa pinakahuling executive order na inilabas ng LGU, mas lalong hihigpitan ang pagpapapasok sa mga border ng Gensan. Ang mga maaari lamang pumasok sa lungsod ay ang mga delivery truck na may dalang essential goods, mga LSI o returning resident ng Gensan na dalang kanilang RT-PCR result bago pumasok sa border, mga frontliner, government officials, PNP, AFP, mga abogado at members of the media. Sa public address ng Pangulong Duterte, pinatututukan niya ang mga lugar na may mataas na kaso ng COVID kasama na ang General Santos City. Samantala, sa pagpupulong naman ng local IATF, LGU at regional IATF, kasama sina Secretary Delfin Lorenzana at Secretary Roy Semato online na pag-usapan ng mga maaaring maging hakbang upang mapababa ang pagkalat ng virus sa lungsod at mga issue na may kinalaman sa testing capabilities ng molecular laboratory ng lungsod. Nangako si Semato na tutulungan niyang mapabilis ang accreditation at ang issuance of license to operate ng naturang laboratory. Kasalukuyang hinihintay ng LGU ang schedule para sa proficiency testing na gagawin ng DOH. Nakatakdang bumisita sina Lorenzana at Semato sa susunod na linggo upang personal na makita ang sitwasyon sa Gensan, partikular na sa Fishport kung saan mabilis na kumalat ang virus. Mula sa General Santos City para sa Eagle News, Isay Dailisan, we live in interesting times. PNP at Philippine Army lalo pang hinigpitan ang ipinatutupad na health protocol sa Iligan City matapos isailalim sa Modified Enhanced Community Quarantine o MGCQ ang lungsod. May detalye si Jeffrey Lumacton. Nagkasundo ang pamalaang lungsod ng Iligan City, pulis at militar na gagamitin ang kanilang mga sasakyan para paigtingin pa ang mga babala sa pinaiiral na health protocol sa ilalim ng MECQ. Pangungunahan ng pulis at militar ang paglibot sa mga kalye ng lungsod gamit ang kanilang sasakyan sa kapaiingayin ng mga babala at paalala sa mga residente na sundin ang mga alituntunin na ipinaiiral dito. Ayon kay Iligan City Mayor Celso Regencia, kailangang makontrol ang local transmission sa kanilang lungsod na nagpapalala sa kaso ng COVID-19 matapos umakyat na sa 481 ang confirmed cases. Nananawagan ng ama ng lungsod na huwag ipagwalang bahala ang mga babala na ginawa ng pulis at militar para na rin sa kaligtasan ng bawat isa at sa pamilya. Para sa Eagle News, Jeffrey Lumacton, we live in interesting times. Isang high-powered firearm at granada ang na-recover ng militar matapos ang engkwentro laban sa New People's Army sa Misamis Oriental. May detalye si Sheila May Digal. Nakuha ng Philippine Army 58th Infantry de Malulupig Battalion ang isang high-powered firearm at granada matapos ang engkwentro sa mga miyembro ng New People's Army sa liblib na dako ng Sitio Kibalos, Barangay Quezon Heights, Balingasag, Misamis Oriental noong ika-1 ng Setyembre ng taong kasalukuyan. Bilang pagtugon sa sumbong ng isang concerned citizen, pinaigting ng militar ang kanilang operasyon at agad sumulong sa dako kung saan namataan ang mga miyembro ng CTG. Nangyari ang putukan na tumagal ng 10 minuto at ang mga kaaway ay naghiwa-hiwalay papuntang Hilagang Silangan at Timog na direksyon. Habang sinusuri ang dako, nakuha ng mga sundalo ang isang hand grenade, isang carbine rifle na may serial number 7490075, isang carbine magazine, 40 carbine ammo,
3 backpacks at mga personal na gamit. Mayroon ding maraming mantsa ng dugo na natagpuan malapit sa pinangyarihan ng engkwentro. Samantala, nagpasalamat si Lieutenant Colonel Ricky L. Canatoy, Commanding Officer ng 58th Infantry Battalion, sa residenteng nagbigay ng ulat at para sa pagtitiwala nito sa pamahalaan. Binigyang puri din niya ang tropa para sa matagumpay na operasyon sa nasabing dako. Binigyan ng medical assistance sa Mati City, Davao Oriental ang isang dating miyembro at medic ng New People's Army. May detalye si Edeline Handaya. Itago natin sa alias June, 46 years old, dating manggagamot ng communist terrorist group New People's Army na nagdaranas ng partial paralysis dahil sa mild stroke. Siya ay pinagamot sa Davao Oriental Provincial Medical Center at para may salalim check-up. Ang medical team ng probinsya ang nangalaga para sa safe transport at para matutukan ang kanyang medical assessment. Bago pa madala sa DOPMC si June, ay nakatanggap na ng medical services mula sa medical outreach sa barangay Maragatas, munisipyo ng Luco, na nagkaloob ng free check-up, maintenance medicines, assistive devices, at nagkaroon ng schedule para sa further assessment sa hospital. Sa ilang taon ng kanyang serbisyo sa samahan bilang manggagamot ng Guerrilla Front 18, ay nakapagdesisyon siya na tumiwalag dahil inabandonan na siya ng kanyang mga kasama dahil hindi na siya mapakinabang. Sa ngayon, ay nasa pangangalaga siya ng 28th Infantry Battalion ng Philippine Army upang masigurado ang kanyang kaligtasan. Nangako din siya sa kanyang katapatan sa gobyerno, gayunpaman sa mga mangangailangan din, lalo na sa mga kasama niya sa samahang NPA na aktibo pa at nabulag sa mga maling doktrina na itinuturo sa community terrorist group. At sobrang nasiyahan siya sa ginawang pagtulong ng gobyerno sa kanya kahit isang kaaway. Kanya ring ipinagtapat na ngayon ay bumaba ang dami ng NPA dahil marami nagbalik loob at nakita nila ang totoong pagtulong ng gobyerno sa mga katulad nila ng mga dating rebelde. Pinangunahan ni Governor Nelson Dayang-Hirang ang pagkausap sa kanya ng personal at sinabing bukas ang gobyerno at mainit na tatanggap na gustong magbalik loob at sumunod sa batas. Gayon din ang mga benepisyo na nag-aantay sa kanila sa ilalim ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Para sa mga dating rebelde ay kasama rin ang financial assistance at livelihood benefits. Ang provincial government ay patuloy sa panawagan sa mga aktibong miyembro ng NPA na bumaba na at sumuko. Sinabi rin ng gobernador na ito ang tamang panahon para sa NPA members para tanggapin ang oportunidad na inalok ng gobyerno na mabigyan sila ng maraming benepisyo na nakahanda para sa kanila, kasama ang national at local government sa pamamagitan ng President's Executive Order 70 o the Whole Nation Approach to End Local Communist Insurgency at aktibong ipatutupad ang programa at proyekto upang maanyaya at makayat ang mga biktima mula sa nakaraang dekadang pagbangon ng mga nag-akla sa bansa. Mula dito sa Davao Oriental, para sa Eagle News, Adeline Handaya, we live in interesting times. Para sa iba pang balita, maglagon lang sa www.eaglenews.ph at sububaybay sa aming social media platforms. At yan ang mga balitang pumapagaspas sa anumang panig ng Pilipinas. Hanggang sa muli, ito ang Agila, Pilipinas. Sa pangalan ng Eagle News Service, ako po, si Christopher Salbon, will live in interesting time.